partner, batchmate ha? natin na magre-retire na ngayon December. Wait lang. Ayan na, Maganda yan, maganda yan. Nakalive na ako. Nakalive na po ako na may Christmas. Yan. Thank you, yo. Lagyan mo na mukha. Pwede ba? I mean, Ma, dun ka sa gilid. Yung mami ko nandito eh. Ang galing mo dyan, Kuya Johan. Diba? Ayan. Lagyan natin ng mata tapos na nakasmile lang. Ano ba pinahirapan mo dapat hindi pala ako gagalaw? Ayan. So yun sa mga hindi po nakarelate sa radyo. Naka-FB live na po kami ngayon pero may cover po akong Christmas tree. At least Christmas tree, partner. Kasi kung gagawin mo pixelated yung mukha ko, mukha kang may kausap na kriminal, di ba? Mukha na pag-gadya. Oops! Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao Metro and Mega Manila. It's a Feel Good Friday! May kilay na ako. Yo. Ang creative mo dyan, Kuya Johan. Pwede na tayo magtanggal ng ano. Face reveal. Ganun talaga. Charot. Artistahin ka dyan. Kanina kasi wala po akong kilay. Mukha po akong avatar. Hindi pa nga showing yung avatar eh. Ako na ang nauna. Sabi niya, may nakawalang karakter. Oo, correct. May nauna na, excited. Premiere ba?